Hello and welcome once again to my video onto my YouTube channel, which is Bisaya Programming. So please subscribe to my channel and share this one to your colleagues and classmates that katong mga willing na makakat-on when it comes to computer programming. So I am using English and Bisaya because for the Cebuano and Bisaya people or the aspirants nga mga programmers para mas masabtan nila pag maayo when it comes to computer programming. So, karon ang atong buhaton is ang atong i-fix ang kaning ato ang add data no nga kani siya. But our previous video is nag-create og kaning search box nga kung ato ning mag-type ta diri ma-search na to diri sa tuwang JTable. So at this time, ang add data is nabutangan na siya sa atong previous video. If wala mo kahibaw kung unsa mo pag-add data, then check my previous video. So this time, ang among buhaton is ang pag-fix sa bugs nga naa sa atong add data. Kung ato ning i-try og paran, mo na siya mahitabo. So sa add data, nakabutan matag code diri last time. No, you can check my previous video katong how to add or insert data on the JTable using SQLite. So karon na siya code dira. So, kung mag-add ka, for example, admin user o admin pass, nag-add, credentials is saved, success. Pero ang bug ani, kung di ta magbutang diri ka ng failed or di ta magbutang mga kuan diri, nag-add data nato, save lang gihapon. So, na-add siya sa database. So, this is a bug. So, dili ni pwede sa program. Dayon kung mag-add ta dira, dayon nato ning i-add without using the password, wala gi-input na password, ma-add gyapon siya. No? Kung ato ni siyang butangan diri og password, i-add nato, ma-add gyapon siya. So now we need to fix this one, mga kani siya nga bugs. So please keep on watching lang and please do subscribe to my channel. Then now, proceed na to sa ato ang kaning debugging. Ang atong i-fix ni. We will use the if else statement na ato ang i-insert nito sa ato ang try catch block. So para mag-open ni siya ang ato ang code, dayon you can right click and add event handler action, then action performed, or you can double click the button. So double click lang in my case, and this is the code na ato ang ginbuhat last time sa previous video. There is a previous video na to, we put also the refresh table. So kaning refresh table, if wala pa kahibaw ani, you can check also my previous video for this one. Kay once daw mag-add siya data, mo refresh ang iyang table or the JTable. So now, kung saan to pag-fix nga katong bug kato siya nga dili siya nga dapat maka-add diri kung empty. So we will use the if else statement. Nga if daw ang usa ka text box empty or ang duha ka text box is empty, then mo message siya nga one of the fields is empty or please input or please complete the fields. Ana. So, ang una itong buhaton is to create the action listener. So, I have here the code na nga akong gin-input ganiha. So, we will copy this one by one para mas masabtan. So, kanis siya string, then we will declare a variable is equals to text field. Asa man si text field? So, muna siya ang text field. Kani. Ang name ani niya is TextField. So muna siya nga ato siya nga gibutang diri sa ato ang action listener. So TextField dot get text. So now we are done creating the action listener for the text field. So we will create the action listener for the password field. So the same lang gihapon, copy, then paste lang, then we will use this one as text pass field. Text pass, dayon ang kanisya, ato siya nga, i-copy lang, paste. So, ang name anak niya, usara na siya. Kung atong tanawon dito sa tuang design, then atong i-check na to ang name sa tuang password field, is password field ang iyang name sa variable. Okay? So, go back sa tuang source code, double-click lang. So, now, we are done in declaring or creating the action listener for this one, para ato na siyang gamiton ng kaninga variable diri sud sa ato ang try catch block.
So ang atong gamiton diri if else statement. So all we need to do is to copy paste lang ang ako ang gin-create ganiha para mas dali, no? Di na ta masig type pa. So dere, we can add this one. You can write this way. So if daw si text user failed is equals to empty, mo na iyang i-output na one of the fields are empty. Or you can modify this one. Ini nga imong ibutang dira. Then this is the title of the table or the issue message. This is the title. And this is the warning. Ato sa karon one man. Ato sa nga ipakita. So this is the title and this is the G option pane na ato ang kuan. Kani siya. Warning message meaning exclamation point ang motatak. So if si text user field is equals to empty, then mo message siya. Dayon we need another na sad else if statement na pod. Dayon ato tong i-copy paste lang. Another kaning nga set. So dire else if si text pass failed is equals to empty, then message dialog box dayon ang mugawas. The same gyapon ang mukuan niya. Mugawas. So now, so once na-declare na nato ang duha nga dapat dili siya ma-empty, kung mo-empty siya, magawas ini siyang message, then we will declare the last is kaning else nga kuan. So else mo na yang buhaton. Okay? So else mo na yang buhaton na query. Then ato na siyang i-close diri sa yang catch dapit ang bracket. So mo na siya mahitabo. Usang i-move. So mo na siya usa ka pundok diri sa text user failed. Then another na sa diri nga block. Then kung dili siya, kung false siya, false dire, then kanina niya i-execute dayon kaning code. Di kahuman, i-ding i-refresh ang table. So ito makabatay mo mura siya mag-loading ang table or mo refresh ang table. So muna siya ang ato ang code to fix our add data nga button. Okay? So try to look at this one. Kana muna siya ang atong code dire. Ikan from the here dire sa babaw padung dari sa ubos. Kana siya. Mao na siya. So now we will try to test our program if sakto ba gyud or nabasig natin nalipatan ani diri. So we will control this to save, then run as Java application. So we will try to run. Mag-add ta, for example, Engelado. Dayon password 1234, data, credential saved, success. Okay, na-save siya. So kung ato ning papaon, then mag-add tag ka ng password. Empty na, one of the fields are empty, so error aning gawas. So another na sa dire, atong butangan sa babaw, so dapat dili siya mag-add. So nakuha na nato ang ato ang code, ato rang na-fix ang ato ang add data nga button na walay bugs nga mahitabo. Okay? So that's it for now. So by next time, ang ato ang i-work out is ang kanina pong delete nga data. So once makikita ang delete or once mag-search ta dira, for example, mag-search ta Engelado, then ato na siya nga i-delete, ma-delete siya. So as of now, dili pa siya ma-delete kaya wala pa man yung code na gi-embed na to. So please keep on watching, please subscribe to my channel, and please be updated by clicking the notification bell also. And that's all for now. So thank you for watching and keep yourself safe. See you on the next video.